Ngayon, umaambon. Hinihintay natin yung mga kasama natin. Ito yung bike ko. At umaambon siya. Ang oras na is magpo 5. Mag-start kami sa 5. So, minto kami dito sa Pandesal. Pandesal, break time. Dito kami sa Ngaldan, sa Pabian. Mamaya liligo lang kami doon. Break time muna tayo. So ito, dito kami sa Pandesal. Mag-almusal lang muna kami. Pagkain. Ayun, mga kumakain. Ayun si Ira. Nahihiya. Nakabdala mo? Ito? Bakit? Ayan po, busog na po sila. Ready to go na. Kita namin. Ay, Ira. Ayun, may nagpupupo doon. Pagod na mga kasama ko. Ako hindi. Wawa. Iskong. Doon ang nag-get namin. Guys, ito naman. Pababa na. Saan tayo dali? Hindi nahirap yung ano ban? Umakyat.
muna. Upo muna siya. Upo muna. Upo muna. Upo muna. Upo muna. Ay, may minaw kang tampal. Minaw, kani pa upas. Pinang-pinang nyo. Ano daw pang pasun? Ginamo. Doon tayo. Wala alcohol ko dyan kami mo. Ah. Yes. Going. Ano ba na? Magpulod. Pinatingtingan niyo kayo palo ko. Ako na. Nini. Madalas yung Yes, nga ko rin sa tita Nini. Ay, Jenny. Yun, nga Nini. May remembrance ka. May pagko. Ba't tabaglaba? Alasan mo, tita pa. Alkoholan mo. Kaya ikaw kung patingting ka na pa ni. Di ba? Na-experience mo na rin yung ano, natumba. Kano si katatumba sa atumba motor, apul dal sa. Ako na ka mamahayaya. Di tato ni tato. Ang po yung band-aid ko. Hindi ako nagdala ng band-aid. Di marutak ka na. May jacket naman. Sa jacket naman. Ulan mo. On! Putik ka lang, ano ka sa nga? Ano ka sa nga? Oo, sabi mo. Dapo. Sige, sabi mo. Buenas. Ano mo yan? Good morning daw. Nakuha ko yun. Ay, nakuha niya yun. Ah? Ay, shit! Tuloy kami! Anong nangyari sa'yo, Beng? Hindi ako dito mamalik. Okay. Ito, nadulas siya. Dito. Kasi umulan. Gahin natin. Kaya? Sige, go. Ngiting-ngiting sarado yung pupuntan eh. Samantala may sabi sa Miripa.